Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Andito kami ngayon sa complex sa Happy Tummy. Baliktad. Sa Happy Tummy sa complex. So galing kami kanina sa Kabuyaw. Nag-ano kami, ukay-ukay haul dun sa isang content. Gutom na rin ako sobra. Kaya samahan niyo ako dito ngayon sa Happy Tummy. Ingitin ko kayo. Mag-asamjip ako. Sanitize first. Please sanitize. Hanap tayong pwesto. Ang cute ng ano nila, diba? Ng place nila. Pakita ko doon. A few inches later. Ayan. Hi guys! Kain tayo! Wait ko ano. Paso yung sa plato. Masarap. Ah! Nakatulog na. Wala nang extra mantika dyan. Gawin pa nga. Let's yan! Ginawa mo naman kami kambing. Down you like? Nakakangaya yung pang. Wala bang maliit na to? Kung malaking tao sis. Ay, ano? Mamaya namin. Yung kutsara? Saan ba nagugas? Hindi. Nag-alcohol naman ako. Karami. May call pa dito ah. Ito. Tapos subo mo na lahat. Ang laki. Wait lang. Limitan muna natin. Baka sabihin laki. Kayo naman di lahat. Ano oras na? Kasi ang toyo. Ano ba yung toyo? Ayun to yun. Sige, tama na. Damo daw. Sabi daw. Ito yung dog. Nagalagay ka ng kimchi. Tapos ganito. Tapos ganito. Mas panyan pala yan. Ito. Ayoko na ba yun? Kakatuho mo na isang box. Para lang ito. Ito.
Dito. Taste ganda. Ito na ito. Ito na ito. Ang sakit nga lang sa balat. Oo nga. Dok, try mo tong chicken. Sarap. One eternity later. Hi guys! Kakatapos lang namin kumain dito sa Happy Tummy Complex. Sobrang sulit, sobrang sarap ng pagkain. Tapos sobrang dami nilang mag-serve. Sobrang sulit talaga. Tapos sobrang affordable. Tapos yung mga gustong pumunta rito, pwede kayong pumunta rito. Dito lang siya sa may complex. Malapit siya sa Target Mall. And lalagyan lang namin sa description box yung details nila para pwede nyo rin silang kontakin. Saka yung Facebook page nila. Yan ang pangalan. Oh? Ken? Ikaw? Siya si Kuya Ken, saka si Kuya Anthony. Sobrang bait din ng mga staff nila dito. Saka si ate. Pero ang pangalan niya? Nicole. Si ate Nicole, kapangalan ko pa siya, di ba? Ayan, sobrang thank you po sa inyo. Sobrang bait niyo. And baka may gusto po kayong pagsabihin. Shout out. Shout out po ganyan. Shout out na lang po. So don't forget, subscribe po kayo sa YouTube channel. Angela Cardiente po. Cardiente. Thank you so much. Yan lang. Sana natuwa kayo sa vlog ko. And kung may gusto pa kayong request or paggawa sa akin, comment down below. Yon. Thank you so much guys. Don't forget to like, comment, subscribe, and click the notification bell for more